sing kaya tuh. Damo di. Kan unas eh. Unas. Yung floating na nga. Dari hindi sila kapakuluan. Gada ka kila palo to sila. Ato sa puntang. Punta dampo Paano ito. international port to? Roro na sa porta da. Di ko magpapakulot, tadalon tanin diri tamagi. Tapos diretso ta sa Cebu. Bato ka? Oo. Ha? Oo. Hindi ka mag-uusap ko, sukto ka. Sa next month, April. Ato. Ang ankom namon sa Tumagiti. Floating nila rin yung. Oo. Ha? Pag Tumagiti ta, taso lusot ta sa kwan. Ako bala sa tanan. Oo. Ay na, di po tayo ni. Amo na, mga pa-Hanoi pa kuya kon. Kabalo ka mag, ano ni, ganito tawag ni, mag backpacking. Sa hostel lang tayo matulog, itag beach place lang. Amo na to. Mura ko sa Cancun. Amo na ginaubra sing mga puti, mga turista. Ano, may dila restaurant ko ay sakit, may Oo. katig-katig galaba sa baybay nga nabla. Makaon. Macau kada one time. Sa kada. Damo ko ni nabatian sing tumangkas kaning kustal Diri. kanimo. Diri. Amo na nga. Amo na ni. Diraw ka na ni. Next month ang amon nga ankom sa Magiti. April 20, 21, 22. Diba si maupod ko sila di mga Tagaililo. Pero ang plano ko ya, pag-abot na dito, masipa ko ya. Masakay ko ya, matabok ko sa Cebu. Kaunan pa ata, punta pa. 500 meters, turn Port left. nila port. Ha? Ang port sa punta pa. Gani oh, sipak eh. Kaya hindi ito ka lang port. Hindi Dahil na sa may Delta. Cruising ka lang. Someday, balan mo nga wala tasing kwandi. Wala ya sa vlog ang puli ko ni wala ko. Adil sa It's- mga cruise yun. Take the next left. Diretso to mo, international port. Roro terminal Dumangan. Dako, tanggalin Bayan, din. dari yun na. Diretso to. Tulaw na. Tapos kaya niya, alis baybay. Pres kagad. Continue for 3 kilometers. Ate man. Tumagyan kami ni Sir. Diretso ng dagat. Ate ha, mapuli ka karon mapita da. Oo. Namin kalabay lang. Marahil daw dagat. Nasa Oo. buwan namin. Magkaroon mapuli na karon. Babat po siya. Sigurado kita yung log din. Na. Di layo pa ni malaya. Si din na tae makita man. Dala ta Macau talaba karon to balikan. Yung karabawi lang ang mga bakay lang ang mga ano. Ilihaw ko na. Oo. Talaga. Dire. Anong lugar di? Tumangas. Magabante yan din. Tapos. Amo yan yung pagkabantay siya muna. Tapos yun. Diretso ta Bagapante. Pututan. In 600 meters, slide left onto Vega Banti Dumangas Road. Enrique galing. Taga sa Continue Enrique on na Iloilo East Coast, Capiz Road for 17 Capis kilometers. Road din nila. Dari sa Lilo. Ah, Capis Road. Kuan ni ano ni gani ang highway ano na ni. Kirida niya. Capis Road. Ang balay. Ang panawag, Capis Road. Kirida niya. May kirito. Ano nga yun yan? Malapit sa Capis Road, Coastal Capis Road. Oo. East Coast. East Coast Capis Road. Full dapat Pero nila. ano ni, abang dawis tutuin na crossing. Full dapat ngini di sungona. Oh. Mga wala pa rin Dapat mga ay dapat ka sa daw. ang son una ang
may gabiyahe di shuttle bus Nandwani, Sires. Iloilo, Capiz, Rojas. Dari na dinalong dahil papundokon kag Marami pa sa Rome na. ang mga pasahero eh. Kasi kung na may shuttle bus hindi nga Nandwani ang kampanya. Hindi mo na napatuta dahil Alvarez ko na. Total. Alvarez na may. Kay Tuli. Okay. Yung may bata na siya nga. Christmas Town. Napatay pala. Tasan. Ang mga liling niya, si Bigot kag si Wala si Boy. nang kabalo si Wala na yan. si Rudy patay naman po. Di napakakal sila balay sa ano sa may balto sa dako. Naman sa dako. Yan mo sagro. Naman lang sa Tingnan yung pinira mo sa... Sa Piak lang ang street na? Sa may titit upan grinda. Sa Piak lang sa atong nabla. Oo, sa may patio. Yeah, yeah. Shortcut at pato tali secret na. Oo na. Pinira mo sa... Susunod kami ito, bakal kami ito sa balas ko kami, hardware sa pag-sitway. Sa bakya. Ay, sa balay. Chicharon daw. Mm. Chicharon din namin daw. Total eh. Betul tadi ya. Ah, benar. Ang plaza lang. Ang plaza eh. Mas maksi pista. City naman siya, di ba? Hindi. India. Hindi pa siya city. Hindi ang Pasig lang. Pasig lang. Pasig lang ang Rojas. Doon na lang. Utang na. Pasig. Utang. Hindi, why masyadong business na rin. Kasi dugay-dugay yung pabiyay. Si Unlike- Dave no? Ang pabiya pa, mamuna pa siya. Grabe siya magsaka sa pabiya mo. Ay, oo, sabiya. Aba, may Hindi isip na na naman Kasi sa... Santa Barbara, ay kaya maintenance court, maintenance Oh, court. Kamo na business ang ginahan. Ano pa? Mas May naman mas. wow. May man. Pero din yung pasi sa pabiya. Ah, oo, pero yun. Ilam lang hall sa pasi, dua. Sa pabiya maapat na. May is-in pa, no? Di ba? O ma-sim-sim mo na marugay, arak na. Na kayo. Ah, ganda. Hindi na nakinana. Sa ganda, kaya ang Santo Tomas, una, taon lang na siya. Santo Tomas sa ano? Batangas. Di Milda. City naman sa buong. Di karoon na yung application na sa banda, sa ipas na sa mga pag sulod yaw. Tol. Hindi ko kada click ko why ko makita ang Santo Tomas. Galin mo yan, wala na siya sa the alphabetical S. Hindi ko tato siya gali sa City of Santo Tomas. Hindi ko yun. Tanong ko nila pag fill up man. Oo. Dingle. Dogin. Dingle. Diretso sa dingle. Oo. Ay, diretso. Sa Panuata ma-diretso, ano yung mga may mapo? Ay, dali mas madali. Dali. Mas dasi tiro, ano? Dali mas madali. Siya. Nagpalayo kayo mo. Mapa ng ginakuha niya ho. Balik na Ay, Experience ko na na. Ay, sige lang. Maglapaw Ako na. sa ila sa ano ko. Passionate Dunyas na Diretso mo ni. hindi magis Dunyas. Hindi na. Paano kiba? From Dunyas to may Dunyas pas Dingle ngayon dalan sa mga muruburo to. Layo na to. Gani libot ka gani.
may banwa man nga dingli sa Yeah. sa Ireland. Pero ang pang-pronounce nila dinggol. Oo, pero ang Take the next right. pero ang spelling pareho gid dingli sa Ireland. Sa Mexico doon may lapas bala. May lapa. Oo. Damo sila. Balyado. Mexico. Ano Spanish word na ang lapas no? Lapa. Lapas nga word bala. Spanish word na. Spanish na yun. Spanish. Oo. Sa English na ang lapas. Anong Peace. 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 Ay, kulong-kulong. Nuestra Maria Gonzales. Nuestra- Sa Mexico. Nuestra Señora de la Paz. Our Lady of the Peace. Amo na. Okay. Spanish na. Lapas Nuestra- Batso, tingala sa Mercato may lapas Batso pa siya sa Mexico ni. May man Nuestra Señora Candelaria, Lady of the Candle. Kandila mo Candelaria. Direta magi sa likod sa simbahan na. Kay todlo ko si mong White House ni Dolpo Montero. Migo ko na to sa Amerika. So agreta nila puli di sila sa dingli katahom sang balay di pinatindog do governor's mansion. Balay. White pagkabaloy ang ara ko gin patawagin ko ato da. Hindi lang itawagan mo to. Nagtawag ka sa Amerika. Hindi pagpatulog kung imo kakain. Kapasika. Din Frankie nga balay. Akyata na. And slow down gani kay ling-lingon ko sa Dire na. si order na natin siguro. Sa right side, sa right side. Ayun. Alayo pa. May patyo pa nga diyan. Ano ba lang kana? Patyo. Abi, tanawabi sa right side. Tanaw-tanawan. Paglampas mo sa patio tapos yung Ano patyo lang. saka Sa umalang balaya pero do mansyo na mga mansyo na Wa bulay na ho. Ano pa ito? Oo, ayan. Oo nga ni. Ano yun? Na. Amo. Tingala ko nagpatindog si Dolpo amo na kay kuntisanay galit di sila. Mga taga-abroad, mga seaman, patakudako balay. Magpatindog ang mansion sa Piat. Ang isa naman, tindog mata na sa hindi mapirmi. may iba na. Ay patyo. Ano na na. Tapos sa between niya sa baba ko magtulay daw. Kabisado ba ni Jimmy na ako permi ganit. Why pa ko dakan to? May baka to? Why pa ko dakan to? Ari din yung Again mo lang perme. Agyan mo lang permi. Ihambal mo lang nila. Pero Ala. Tulay na. ang buwan pa sila daw. Wala. Daw na agyanta do ba? Wala dito. Ngayon na. Pero na, diretso na mga. Nagyan na siguro. Hindi na na agyanta lang. Uy, tingnan mo Tapos no. na pag Nagyan kuha nito na ang balay niya. Ano bong ni Solano? Kining napatay nga ni
barangay Dawis, no? Pero ano ang lubog niya subong adlaw? Alas Kada 20, barangay. pagka walang Kada barangay may salakyan gali. Diba? Oh, do patay. Sabi sa mo, kakapit. Luwa pa tayo. Diba siyang ipatyo? Hindi ang karo, hindi kabayo, naguguyod yung karo. Ay, suot yan. Paglapot sa plaza, wala ka. Ano yung may aras siya po yun eh. So, wala ka. Eh, tanalinglingon ko lang ang si Dolpo. Unknown road na nagigil ko sa Google Map yan. Hindi may mabasa sa Google Map. Oo. Oh, sa likod sa simbahan ka na. Take the next left, then turn right. Ay, ito po. Ay, away mo kabalusoy. Diretso ako nung sining ni ano. Hindi may madyan siya. Ay, susa. May ganyan. Kay Take the next right, then turn left. Nakayo ng ilang ba? Tuo ka na tayo. No? Dami na tayo. Mga prutas, vegetables, mga fresh na tanan tayo. Paninda kami daw. Isda ka namin. Isda mo. Nininit. Nininit daw. Panindahan yun. Turn left. Go straight and turn right. Diretso lang. Diretso. Banwa Hindi, natin may yun. Dire ka na. May Diretso agyan gani. May agyan gani. May agyan daw sa timbakan. Sa likod ng Direct simbahan. kag diretso na na dayon to Dawis. Ah, anday mong tiro ka balay gani. Kami niya. Up. Basta hindi mo makita ang sugatan, hindi ka mag-overtake. Yan ang straight nga clear ang view. Niya. Oh. Hindi na. Kalaway na yan. Ari? Hindi na wala ko kalaway. Simbahan na yan. Puti. Ito nang mitanggil ko ni sing architectural design ni sing balayan ni nila ni Punay ang asawa yan. Ariyo na naman yung White House. Ara sa way. Ato naglaway na ho. Namin sunaw pagkat sa likod na da may creek suba. Dira na sa shooting mangkotya ko kung dinala ko pusil ko sa kuara. Kaya ang iya to nga 32 nga berita nga na guwapo nga pala yan no. Alakat ta.